Good afternoon. Today is Friday. Pinaalis ko muna yung aking little boss. Kasi sobrang ingay niya. Naglalaro siya ng ML sa kanyang pinsan. So, syempre, ang kanyang kasama sa bahay ay kagawa ng video reaction about sa Mayward. So, ayun, bago natin umpisahan, magpapasalamat muna ako sa mga viewers ko at sa mga nag-comment down below. Maraming salamat para ma-improve naman yung ating video reaction. At sa mga kakunting buzzers din, ayun, kunting buzzers ano? Kaumpisa pa nga lang ng video reaction, buzzers na agad. Ano ba naman yan? Anyway, maraming salamat. At kung baguhan ka sa aking YouTube channel, please like and subscribe. At click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa lahat ng aking mga videos. Ayun. Tuwan-tuwa lang ako sa mga napapanood ko. Kahit hindi naman totoo, huwag tayo magpapadala. Dahil alam natin na ang Mayward ay solid ang kanilang mga supporters, Mayward Natics, Team Mayward, Maymay Natics, Edward Natics. Ayun. So, nakakalungkot. At si Edward ginagawa na naman ng kwento dahil nga doon sa kanyang guest na si Miss Lea Salonga, dahil nga daw ini-stalk daw nitong si Edward ang anak ni Miss Lea Salonga. Anyway, ang anak ni Lea Salonga, kung hindi man ako nagkakamali is neneng-nene pa. Siguro na sa mga 15 to 16 years old. Pero ilang taon na ba si Edward? More than 20 na. Yun ba naman pagtsatsagaan pa ni Edward na i-stalk? Baka naman yung nanay, si Miss Lea Salonga, para magkaroon ng information or magkaroon ng idea kung ano nga ba talaga si Miss International Singer Lea Salonga. Ayon. Sa mga buzzers kasi, hindi rin talaga maiwasan na makagawa man lang ng mga bagay-bagay na ikakasama din ng loob sa mga fans ng Mayward. So, ayon mga fans ng Mayward, huwag kayong mag-away-away. Good vibes lang. Hayaan nyo ng magkaroon ng mga issue-issue, mga ganyan, kasi ang nakakalang naman si Edward naman, tsaka si Maymay, ano ba naman yan. At good news kasi meron tayong nasasagap na, ewan lang kung totoo, nagkaroon ng private dinner itong si Maymay at si Edward. Wow, clap. So sana bumalik na ang kanilang samahan as Mayward. Yung katulad ba noon na parang wala silang pakialam kahit na nakatutok yung mga camera, nakatutok yung human camera, nandyan sa paligid-paligid, nandyan yung yapusan nila, nandyan yung harutan nila. Kasi nga, di ba, doon natutuwa ang mga fans at supporters ng Mayward sa kanilang mga pampakilig moves. Ayun. At ang sinasabi rin dito sa bagong project ni Maymay na merong kissing scene with Tony Alagusca, sa opinion ko, parang hindi kaya pa ni Maymay makipag-kissing scene sa mga kalalakihan. Ang tagal-tagal nang nagkaroon ng pelikula sila si Edward at si Maymay. Parang dampi-dampi lang naman yun. Hindi yun kissing. Dampi-dampi lang yun. At saka, siguro kung talagang mayroon man, baka edited na lang yan. Kasi, depende kasi sa istorya. Kapag pinapabagayan doon sa istoryang or sa story nung karakter nila. Yun. So, sa mga buzzers, alam naman natin, at sa mga fans ng Mayward, huwag tayong magpapa-apekto. Huwag tayong magpapadala sa mga pampahatak or pampanira sa ating mga iniidolo. Ayun lang yung aking maisasuggest, magiging good vibes. Anyway, ang dami nga rin nagtatanong sa akin kung bakit nga daw ako maka-Mayward. Hindi naman totaling patay na patay talaga sa Mayward. Kumbaga lang, nadadala kasi ako kay Maymay. Lalo pag si Maymay umiiyak, lalo-lalo na sa mga karakter niya, nadadala ako, pati ako napapaiyak. So, yun siguro yung hinahangaan ko kay Maymay kasi napakahampol niyang tao. At napakagaling niya. Pag titignan mo siya, simpleng-simple, pero pag nagkaroon na ng on stage, eh talagang kumakabog talaga lahat. Lahat ng mga veteranong artista mapapahanga talaga sa kanya kasi hindi nila akalain nakakayanin ni Maymay yung mga ginagawa niya. Ayan, di ba? Hindi siya mahirap turuan, palagay ko. Hindi siya mahirap turuan. Ako nga agad, hindi nga ako marunong lumayo. Ano ba? Sa inarte eh. Ayun, maraming salamat sa mga viewers ko. Sama-sama tayo. Huwag nating hayaan na hihilain pababa ang ating mga iniidolo. Mag-pray lang tayo. Sana maging okay na lahat. At lalo-lalo na sa pandemic na ating kinakaharap, mag-pray tayo na sana mawala na para magkaroon na ng on-stage live ng ASAP. At siyempre makikita natin in person ang ating iniidolong Mayward. Ayun, that's all for this afternoon. Maraming salamat at sana magkita-kita pa tayo sa susunod na video at huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-comment down below. Maraming salamat po.